Hindi ko alam, nagugustuhan ko yung mga, kung ano yung mga nangyayari sa mga tao sa ibang bansa, kung ano yung mga experiences nila, ganun. Yan, adik pa more! Adik eh. Ayan yung luto ko. Konti lang. Yung mga words ko siguro napaka-insensitive ko lang siguro. So, pasensyahan nyo na. Hello guys! So, nakaligo na ako. Medyo fresh na tayo. Parang uulan. Aalis sana ako ngayon kasi yun nga, bibili ako ng stock sa Shopee. Kaso wala pa eh. Medyo true pa din si Hagrid. At saka nagkakape ako ngayon. So, ayun. Kapag hugas na rin ako ng plato. At, yun yung mga tutupiin ko. Ayun. Tsaka yung mangga. Alam niyo bang alas 4 na guys, hindi pa ako nakaalis. Ayan, kasi yung kinakaadikan ko, yung tadhana, tagal kasi matapos yung ganda pa naman ang story ngayon. Hindi talaga ako mahilig manood ng mga, guys, mga tawag dito, mga teledrama ngayon. Hindi ko alam, hindi na ako nakakagusto sa manood mga ganun. Pero pag lang, yan lang talaga kasi true story kasi yan. Hindi ko alam, nagugustuhan ko yung mga, kung ano yung mga nangyayari sa mga tao sa ibang bansa, kung ano yung mga experiences nila, ganun. Nagugustuhan ko yung manood yung mga ganyan. Yung Pinoy Abroad, before noon, gusto ko din yung Pinoy Abroad. Kaya, na-addict ako. Malapit na matapos siguro last na yan. Naalis na talaga ako, Diyos ko, alas 4 na. Kailangan nang umalis na umuulan na, oh. Yan, adik pa more. Adik eh. Hello guys! So, nakakarating lang namin at yun yung aking pimples guys. So, nag-iisa lang talaga siya. At si Papa, yun na si Papa. Hi pa. Stricto sa personal. Pero, yan, pasensyahan nyo na yung aking table ha. Dahil talagang sabog na sabog pa yan. Masasabog pa yan mamaya dahil mag-update ako ng mga stocks. And lang to, mabilisan lang ito kasi marami kaming gagawin ngayon. Mabilisan lang talaga ito, no? Yan ang aming mabilisang hapunan. Tuna at saka ito, as always. Hindi ko kasi ito nagagawa. So, ayan, tapos spread. So, yan, pag may time na talagang pagod ang lola nyo kasi kakarating lang namin. Tapos yung isa, yung anak ko naman, ayun, nandun sa labas naglalaro kasi daming mga bata kasi diba sa mulang pasok, kaya ayan, laro silang lahat. So gawin ko lang muna to lahat para maghapunan na kami. So ayan guys, tapos na kaming kumain at hihiga na yung mag-ama ko. Pero ayun, lang ako ng TV. Actually, mayroon pa akong mga gagawin pero mamaya-maya na lang ako. Yan lahat yung mga nagawa ko. Actually, may sobra pa. At meron pa rin sobra na ito. Hindi ko na inubos dito kasi pag gusto namin lagyan ng ibang palaman. Ayan. Tapos mag-good night na rin ako guys. Siguro ang vlog nito dito at saka sa tomorrow isasabay ko na lang, no? Kasi medyo konti na talaga yung vlog ko kanina at may nag-message. So ayun guys, mag-good night na rin ako. See you tomorrow. Babush! Yung mga mag-ama ko. Good night na, good night. Good night, bye-bye. Good night, good night, good night, good night, pa. Hello guys, good morning. So today is July 1, 2018. Okay guys. Ngayon ako nag-vlog kasi talagang busy ako kanina anong tawag dito? Naglinis. Yun. Naglinis lang ako and then mute muna natin. Dapat po nga pala sa tapos, today is Sunday. So, kailangan namin mag-aral ni Hagrid. Ang fail ko. Mag-aaral kami ni Hagrid ngayon. Yung assignment niya. Mayroon kasi siyang assignment. So, kailangan namin gawin yan ngayon. Kasi kahapon pinaglaro ko lang siya ng pinaglaro. So, ngayon, kailangan muna niyan tapusin yung kanyang assignment. So, yun.
Actually, may table siya doon sa ano. So, dito na lang. Yung papa naman niya sineparate ko na yung may assignment Ayan, may naka-fold, nakalagay assignment. Diba green mana? Ito yung mga nasagot na nila. So, ayan, dalawa yun Dalawa yung may assignment. Ayan. So, ayan guys, magluto ko nito. Ang tagal na nito nung anong haul pa to na nandyan pa rin siya. Ayan na siya guys. Ilagay ko lang sa tissue kasi medyo madaming oil. Ayan. Kasi pag nagka-crave ako talaga ng mga ganito, mga junk foods, kumakain ako kasi pag hindi ako kumain, basta paparami yung kain ko dun sa, like sa lunchtime, ganun. Kaya talagang, nagbibigyan ko yung sarili ko. Mami, Mami. Oo, niyan, nakay-charge pa. Tapos, yun sa, pasensya na pala kayo guys kung pag pumupunta dito ka mga sister-in-law, yung mga ginagawa namin, pasensya na siguro, i-delete ko na lang yung mga scenes na hindi nyo nagugustuhan yung mga sinasabi ko. Kasi, yung mga words ko siguro napaka-insensitive ko lang siguro. So, pasensyahan nyo na. Next time kasi ganun lang talaga kami mag-usap parang naano lang siguro ako na nasabi ko dito sa camera. Pero pag kami lang kasi talaga sobrang napakaano lang talaga namin. Kasi sobrang closeness namin. Kung ano-ano na yung mga sinasabi namin. Pero next time hindi ko na lang i-delete ko na lang or i-cut ko na lang yun sa vlog. Pag if ever na pag if ever na punta sila dito, so pasensyahan nyo na. So next time hindi ko na yung mga words ko. Titingnan ko na ko na yung mga word ko. Pag meron ako mga ika-cut ko na lang, ha. Pasensyahan nyo na ako guys, kasi parang nasanay lang siguro ako na ganun kami mag-usap talaga sa bahay, kasi puro kami mga talaga mag-usap Kaya may guys, good afternoon, may hapon sana. Actually, may delivery ako ngayon. Tapos ko lang mag-upload ng video. Pero i-schedule ko na yan mamayang alas 6. May upload. May sana ako ngayon delivery. Kaso, kanina kasi medyo umuulan kanina. Alas 3 pa naman. Yung aking tempos. Umuulan kanina. Tsaka, pag umaalis ako, diba, kasi kasama ko si Hagrid. So, nahihirapan akong, try naman ang hair ko. Nahihirapan ako na umalis kanina kasi yun nga, kasama ko sa Hagrid, medyo malakas yung ulan. So, sabi ko, pwede bukas na lang sa umaga. Sa bukas na ulam, ayan, niready ko na para magawa ko na yan lahat. Last Sunday, eto, ayan siya, frozen siya. Ayan. So, ang ginagawa ko dito, dinidefrost ko to. And then, pag nagsasaing ako, idilalagay ko lang to sa ibabaw ng sinaing. So, ayun. Yun lang. Tapos, pwede na siyang kainin. Tsaka pala guys, hindi ako masyado nakakapag-vlog kasi marami pa ako i-edit dito sa video, ng mga videos ko sa cellphone. Kaya, medyo punong-puno na yung aking SD card. Parating na niya ako nire-remind na parang, hoy, punong-puno ka na. I-edit mo na yung iba. Kaya hindi ako masyadong nakakapag talagang ang tawag dito blancote. Hindi ako nakakapag vlog. So, Guys, pwede kong cellphone. kasi gusto niya mag-cellphone. Kasi pwede siya mag-cellphone ngayon hanggang mamaya. Pero mamayang gabi hindi na pwede. Tawa ko sa kanya, sa inyo na lang siya nagsabi.